Ayun payong. Bed na yung payong. Ha? Payong. Para hindi ka na ano. Pili mo sana si ate. Pili kayo mga balo-balo. Magkano tayo yung mantanas? 35, tatlo 100. Magkano yung pera? Parehas mo, tatlo 100. Ay, ay, ay. Parehas din po. Magkano yung ganito? 200 ma'am, isang balo. Kapili sa ba yan? 20 ma'am. Magkano yung kili? 40 ma'am. Uy, kanila sampaya boy. Magkano na yan, te? 170 po. Madaman po ba? Sakay ni te. Sila dala. Gara? Helmet is life. Yung ba? 200 na sa baby. 1 4 Ayan na madam, 60 lang, 60. Ito na, 60 na. Kapilani na yun. 145.
Tatlong klase. Chico. Pwedeng kalamansi. May lemon ka na. May lemon na ako. Tatlo na lang. Kita manunod dito. Tara. Chico sana, tsaka pinya. Wala akong nakitang pinya. May nakita ka? Wala. Wala na. Oh, hindi. Tingin. Dito kayo sa loob. Oo. Dito, tingin tayo. Baka meron. O doon sa labas. Wala na ba doon? Sana. Saan? Tara. Ay shit, no, jaywalking na to. Ingat. Oy. Meron sila doon. Pero 50 saka 100 lang din. Hindi mo na kailangan. Ayun, mali mo baka kailanganin mo sa future. Wala. Wala ko nakitang pinya. Oo. Dalandan. Oo. No. O baka wala. Pinya, dalandan ang meron kiyat-kiyat. So, ang wala, pinya. Di kit na lang. Pinya. Saka. Chico. Ah. Kiyat-kiyat. Yun lang ang Ah. hello. Oh. Dagupan, downtown. Yung mga pakabubot ng New Year, bibili na ako. Technician, o sige. Oo, pwede rin. Okay, sige. Okay. Humihingi ng paper si RV. Ano? Report niya na daw yung convert niya, pero ganun pa rin daw yung connection. Gusto daw niya magpadala ng technician. Oo. Hindi pa doon siya. Puntahan na daw natin. Ano? Punta tayo ng convert. Saan? Doon? Sa ano? Oo, sa kalagyan, sa kabila. Sige no, ipulutas kaya dito. Ayun, dito na lang. Ano yun? Asan? Perfume. Gusto lang ito, ipakain ko sa mga perfume na nawala. Kanya, ang makakapon.
Ayun o, pinya o. Ayun o, pinya o. Magkano isang kilo dito, te? May 160. may dalandan kayo? Wala. Wala pa. Dalandan sa akin parang mura. Pabili na ako sa'yo. Ito lang maliit. Sa Wibis na lang ata ako kapabili. Tingin mo. Ganun? Doon na siya rin? 200. Isang kilo 200. Okay, na lang. Pabili na tayo. Muna ka na. Wala na. Sana ako bibili. Ako, peras. Gusto mo yung maliit? Oo, yung maliit lang saka yung sugar. Si Dati na pala ako.
Kaya kilo eh. Isang kilo eh. Mga lahat kilo eh. Pala yung tawa ito. 70. Kahit kilo lang ako magano ah. Sili ah. Okay. Meron yung mga ganito kalalaki. Kaya malaki. Ate na pala, 40, 50. Gusto mo yung malaki? Oo. Isa sabit sa pintuan. Oh. Medyo na ba yung sa sabit ng kasa? Uwi na tayo, malapit na tayo. Pasok po tayo. Pakangis ako na. Dito na ba? Tumigil kayo. Sige, bala ka to. Ay ka na, Beb. Wala na ba ako nakalimutan? Ano? Siguro. Kenta na eh. Ito lang. Sige. Ha? Sige. Yung madaling iluto lang. Tatlo, 25, madam. Kahit anong bulong kuya? Opo, kasi na po, fix. Mahal naman ng ano ngayon. Sa benta na, bigay ko na sa inyo 25 tatlo. Kanya sir, kinala eh. Ricardo, Ricardo. Kanya uncle? Wala kayong ano? Yung ano, kamote, wala eh. Saluyot. Sige, susunod na lang. Di kumplito eh. Thank you. Yan. EM. Kompleto, walang ano. Walang ano na tawag doon? Di kompleto. Saluyot.
Itong similarities nyo rin ni mamang na isa. Ano? May maano kayong masipag kayong maglibot sa ano, sa palengke Kaya, ni ma. Mas malalayan si mamang eh kasi nung bata-bata siya siguro mas grabe. ganyan siya sa'yo, mabilis siya maglakad. Eh, syempre ngayon matanda na siya kaya mabagal siya. Oo. Siguro pag tumanda na tayo, ano rin, Ganun na din. oo, mabagal ka na rin maglakad, matagal ka na. Siyempre, ganun ka na din. Sipag mong ano, maglibot.